Iginiit ni Senate President Chiz Escudero na wala siyang kinalaman sa mga flood control project ng isang kontraktor. Demolition job lang daw ito para patalsikin siya sa pwesto. Isa sa mga pinakamalaking contractor sa Sorsogon para sa flood control projects ang Centerways Construction Corporation. Ang presidente nito, si Lawrence Lubiano, kaibigan at campaign donor daw ni Senate President Chiz Escudero. Sa tala, 44 flood control projects ang nakuha ng kumpanya ni Lubiano noong 2022. Depensa ni Escudero, gobernador pa siya noon at hindi senador at binuo ang budget noong 2021 pa lang. Naniniwala sa Escudero na mga kongresistang nasaktan sa aksyon ng Senado sa impeachment ang nasa likod nito.